guys! Welcome ulit sa ating channel. Sa vlog na to, ang pag-uusapan naman natin is about Parrot Freeflight 101. Ang title ng video na to is about things to know before getting a parrot. Pag-uusapan natin dito yung mga commitment, time, space, etc. So, i-breakdown ko yun, i-explain ko isa-isa. For our first topic is about commitment. So, may papakita ko sa inyo picture kung gaano katagal na mabuhay ang isang parrot. Based sa picture, diba, makikita nyo yung cockatiels umaabot ng 15 or 20 years. And then yung mga medium to large bird umaabot ng 40 to 80 years. Having a parrot must require a lifelong commitment. Hindi yung after 2 to 3 years magsasawa ka na. Hindi ganun dapat. Kapag nag-aalaga ka ng parrot, parang ka na rin nag-aalaga ng bata. So, it's a lifelong commitment talaga. Our next topic is about attention. Diba sa wild, they live in flocks. Siyempre, sa isang flock, maraming ibon sa isang flock. Having a parrot must require attention and socialization. Walang attention, bored sila. Then yung boredom can lead to stress, and then stress can lead to plucking of feathers or even death. Kung magpaparot kayo, mag-aalaga kayo parrot, tapos medyo busy kayo, make sure na hindi lang isa ang kukunin yung parrot. Dapat dalawa sila, okay? Kung medyo busy kayo. For our next topic is about time. Time sa paglinis ng cage. Time sa pag-prepare ng food nila. Then time sa pag-groom sa kanila, sa pagpapaligo. Time sa pag-supervise sa kanila kapag nilalabas nila sa cage. For our next topic naman is about space. Usapan dito is about yung cage nila. The bigger the cage, the better. Para at least kapag hindi nyo napapalabas sa loob ng bahay nyo, i-stretch yung wings nila. Next topic naman natin is about noise. Yung parrots can be loud talaga. Kahit yung mga parakeets or African lovebirds, maingay din sila, lalo kapag marami. Maingay sila sa tanghali or minsan sa paggabi na. Siyempre, kung magpaparot ka, hindi maiiwasan yung expenses. Magastos ang pag-aalaga ng parrot talaga. Kahit isa lang yan, katulad to, napakagastos talaga. From cage, syempre, the bigger the better, sabi ko, diba? The bigger the cage, mas magastos yung cage. And then food. Hindi enough yung bird seed or African mix, canary mix. Syempre, kailangan din ng veggies, balanced veggies. And then, fruits na rin. Syempre, pati din yung mga pellets na pang parrots. And then, syempre, pag baby pa lang yung kukunin nyo, yung formula na tiyatawag. So, medyo magastos din ang formula. And then, pati din yung mga toys, lalo na sa mga medium to large bird, kailangan din ng toys yun eh. Mas kailangan ng toys. Kasi sila yung prone talaga sa flocking kapag naboboard sila. So, when it comes to parrots talaga, they require talaga lots of attention, they require lots of exercise, they require lots of socialization. Di lang sa tao, pati sa ibang ibon din. That's all for this vlog, guys. So, kung nagustuhan nyo, don't forget to like this video and then share nyo na rin. Then, kung bago ka lang dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking videos. See you again next time, guys. Bye!